Okay. Hi guys! Welcome again to our channel. Nandito tayo para sa isang kaalaman na mai-share sa inyo how to install the Capa de Leon on the tree. Di ba? Ganon yun? Oo. We are going to install this or ilalagay namin dun sa puno ng sa puno ng tamarind or sampalok itong Capa de Leon na nabili namin kahapon. Kaya ipapakita niya kung paano niya lagyan ng tali, guys. Ganito ang ginagawa niya. Okay? Ilagay dito sa loob. Ilagay dito sa loob, hindi dito sa surface na nakikita sa labas ang lalagyan ng tali. Ang tali ay dito sa interior part. Ipasok niya dyan dun sa pinakalawang leaf ng Capa de Leon. Doon ipapasok at doon ay attach yung tali. At ang ginamit niyang tali, guys, ay yung straw. Ito yon, guys. Oh. Ayan. Ipinapasok niya ngayon dyan. Ayan. Ini-insert niya dito. Nang sa ganun ay pagkalapat dito sa tree ay hindi na makita yung tali. Ayan. Doon na niya ipinasok. Okay. Ayun. So, nagkasalubong ang both ends. Ito yung sa left at ito yung sa right na end. At yan ang ikakapit nila doon sa tree. Yun. Doon sa taas ng sampalok tree. Okay, sinunog niyang ganun para siya hindi siguro mag spread para maisa yung tali. Okay. Ay, lagyan na ito. Okay. Kasi Marco. Isa lang. Tawagin si Marco. Okay na siguro isa. Pwede na siguro lagyan mamaya din sa baba. Tali mo natin yung taas. Saan si Marco? Marco Polo. Wow, ganda. That is the Capa de Leon. That is considered as fern. Ito ay tumutubo sa mga puno, guys. Kaya doon din natin i-attach sa puno. At ito ay nabili lang namin sa isang friend. Kahapon, tinawagan kami at meron daw silang available na ganito. So, pinuntahan namin. Ayan. Ang daming seeds. Doon siya tumubo sa yung palm tree. Tingnan niyo ang bunga ng palm tree, oh. Ang dami. Ang dami. Sumabit dito. Ayan, ilagay mo dyan para tubuin natin. Puros palm tree yan eh. Dami na naman yun. Kami na ito na sila. Ayan pa oh. Doon pa oh. Ayan. Ayan. Okay na. Baka tumubo dyan eh. Ayan, dami oh. Ang dami pa dun oh. Sa dulo oh. Ulo. Grabe, ang dami. E paano? Doon nakakabit ilang Ulo. taon na doon? Dami naman. Sa palm tree nila ikinabit eh. Ayan oh. Tara nga. Okay. Yan na. Tumubo na. Okay na. Okay na. Sige, sige, pabalik mo siya. Okay na. Okay. Sabi ni Marco, para daw lettuce. Para lettuce eh. Sige, kabit natin dito, guys. Wait lang ha. Diyan na mismo, Papa, oh. Diyan. Yan, yan. Yan. Uy, kaya ba dyan? Marco, assist Papa. Assist nga. Assist mo siya. Doon.
Mahulog ah? Ayan, nakati-assist ko. Oy, kumapit ka. Nakakatakot naman magkabit niyan pala. Oh my God. At least may basket na lang ito ba? Walang pakabit ko. Ayun, kinuha niya yung tali. Pag salubungin niya yung tali doon, doon na niya itatali sa puno. Ganon. Para ayan, unti-unti naman yung fern na yan, yung Capa de Leon na yan, unti-unti na siyang didikit dyan sa puno. Ito mo na. Tingnan natin kung okay ba yung ito. Yung paglaylay, okay ba ganyan laylay niya? Okay ba? Hello? Ano ba? Hindi kaya masira? Itaas ko pa. Hindi na pwede, may bakal dyan eh. Oh, sige, ilan. Okay na. Oh, tali ko na. Ano pa, kapit ka, yung balance mo ha. Huwag ko masyado. Mahulog ka. Tingnan mo yan, napakan mo, tinawakan mo. Ayun, tali na niya, inat niya niya doon. Ano ba, maganda pa dyan? Ha? Maganda pa kapit niya. Ano, okay ba? Oo, maganda. Itinali mo na. Hawakan mo ka. Out balance ka. Ayan, para higpitan daw yung tali. Lagyan niya ng kawayan. Ang lipak. Kinanglan. Ano isa para hindi siya naman. Kapit na kaya? Kapit na yan. Maganda ba yung gusto niya? Okay na. Okay. Okay na. So magpaalam na. Okay yung gusto niya. Okay na, okay na. Ayan guys ha. Ganun lang, simple lang ang paglagay ng Capa de Leon sa puno. Basta't yung tali, para hindi visible sa exterior part, para hindi makita yung tali, ay i-insert doon sa loob bago ikabit dyan sa puno. At ang ganda. I love that. Oh my God. Huhu! Jungle na talaga tayo. Nasa forest na. Nasa forest na tayo. Yes, I love that. Okay? How do you like it, guys? Comment down below. Gusto niyo ba yung mga ganyan? Tampo nga yung giligan ko. Parang may fairy ano, pag ganito ang mga nakikita no. At didiligan na niya dahil kahapon dinadiligan.